Sa pinasahi nga tion, inyo makita ang pag-ululupod sang bilog nga puwersa sang GMA Integrated News para sa amon mas dako nga misyon. Sa tunga sang trahedya, kalamidad, dilobyo o kongyera, kaupod ninyo ang GMA Integrated News sa anuman nga pagpanghangkat sa kabuhi. Sa isa ka pinasahi nga tion, nag-ululupod ang tanan nga personalidad sa GMA Integrated News gikan sa telebisyon, radyo, online, kag regional TV. Halin sa Manila, tubtob sa mga probinsya, sa likod kag sa tubang sang kamera, sa bulig sang GMA Post-Production Department kag GMA Program Support Department. The reason why it's big and it's kinda hard to mount dahil lahat ng anchors present, lahat ng reporters present. Napakasimpleng shot. Pero napakahirap gawin. We went to 3 provinces. Hinatak natin lahat ng mga reporters, lahat ng mga radio reporters and radio anchors, and yung anchors ng bawat regional stations. Pinagsama-sama natin doon. This was a massive production endeavor involving many departments in the network. We had to time everything from the logistics to the actual setup and the actual shoot. Lahat yan tinime natin para hindi ma-hamper yung news operations. This was also fun to do kasi ito yung first time after the pandemic na nagkasama-sama lahat ng anchors, lahat ng reporters in one studio. Halin sa mga ginasaligan ninyo nga personalidad sa telebisyon, sa padayon nga nagadamo nga regional station sa bilog nga pungsod, subong man ang Super Radio DCBB, lakip ang super radio station sa mga probinsya kag mas ginpabaskog nga GMA News Online. Padayon namon nga ginapasangkad kag ginapabaskog ang pagdulong sang dekalidad nga serbisyo tampad kag masaligan gikan sa gitingob nga puwersa sang GMA Integrated News. As GMA Post-Production with its full arsenal of techno-creative and technical services, we fully support the bigger mission and vision of GMA Integrated News. We provided our best people, our state-of-the-art technical resources covering production, video editing, music creation, sound design, visual effects, and color grading for this major undertaking. Nagsimula lang yan with an exchange of ideas with OBA. Now, nandito na tayo. We're launching the GMA Integrated News Omnibus Plan. Being the most trusted news organization in the Philippines is a great responsibility. The multi-platform campaign of GMA Integrated News, which is Mas Malaking Misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan, strengthens our commitment in embracing a bigger purpose to bring fair, balanced, and accurate news to a much broader audience as the news authority of the Filipino. Sa pagbukas ang bago nga bahin, lauman ninyo nga magapadayon kami para sa mas dako nga misyon, mas masangkad nga pagserbisyo. Kami ang inyo nga GMA Integrated News. Ang News Authority ng Filipino. Mga puso, kag bilang pagpasalamat sa inyo pagsalig, saksihan ninyo ang panibagong pasalig sa GMA Integrated News nga magapabilin kami sa amon panata. Ilabi na para sa amon mas dako nga misyon kag mas ginpasangkad nga pagserbisyo. Kasabay ng mabilis na pagbabago ng mundo at pagdami ng malalaking hamong ating inaharap, buong puso nating niyayakap ang mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod bilang News Authority ng Filipino.
Ang GMA Integrated News, binubuo ng higit sa 1,000 journalists, staff at crew na hindi patitinag sa paghahatid ng bawat balitang mahalaga sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Hatid natin ang mga nangunguna at pinakapinagkakatiwalaang news programs on Philippine TV. Mula umaga hanggang gabi, ang ating pagbabantay para makarating sa ating mga kababayan ang impormasyong gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Hatid din ng GMA Integrated News ang pinakamaraming regional newscasts in local languages. Kaya tiyak na maaabot ng ating pagbabalita ang lahat ng panig ng bansa. Ang ating super radyo nationwide, sinisiguradong una tayo sa paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage. We've got everything covered online at tinitiyak naming napapanahon. Malinaw at totoo ang balitang inyong mapapanood at mababasa anumang oras. Ang News Authority ng Filipino. Mas pinalakas at pinalawak pa Ang paglilingkod sa bayan. Buong buo ang puwersa. Sa pagbabantay at pagbabalita. Hindi matitinag. Sa anumang hamon ng panahon. Nananatiling tapat at sinasang-ayunan sa telebisyon, radyo at online. Hatid ang pinakamalalaking balita at istorya ng Pilipino sa mundo. Mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. Karangalan po naming lahat na maging bahagi ng pinakamalaki at pinakapinagkakatiwalaang news organization sa bansa. Ito ang GMA Integrated News. Ang News Authority ng Filipino.